Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo at ako ay galit. Galit na galit. Kaya alam niyo naman ang ginagawa natin. Pag tayo ay nanggagalaiti sa galit, tayo ay manonood ng memes ngayong linggo at tingnan natin mga dinaanan natin. Ako'y naggalit sa dumaang araw dahil sa aming internet provider. Diba lahat naman natin internet provider sa Pilipinas nakakainis. Kaya simulan na natin sumaya. Oh, parang tumaba ka. Ina mo! Hindi ako mataba! Marami lang akong pambili ng pagkain! Ayoko lang tipirin ang sarili ko! Gusto ko lang kainin ang lahat ng gusto ko! Hindi ako mataba! Mataba ka pa rin. Pero iba lang yung... Huwag na natin himayin yung joke. Sunod, maraming salamat. Iba't iba tayo ng paraan para sumaya. Iba gusto kumain. Yung iba gustong maglabas ng run sa internet. Sunod, galing kay Jefferson. Hala tol, nanonood ka ba ng mga ganito? Same. Ano na naman to? TikTok na naman to, naka-vertical eh. See you again? Ilong. So kailangan ko magsuot ng panghapon na... Okay, so kailangan ka muna magkaroon ng seizure. Kailangan ka muna mahilo bago mo sila panoorin. Okay? Naiintindihan ko na itong TikTok. That's basic! Ayoko niyan. Grandmaster tayo dito. Yung mga ganitong basic na mga sayaw. Huwag na natin pansinin niya. Gusto ko yung issue na sayaw. Hayaan natin mga bata gamitin ang buhay nila sa ganyan dahil bata naman sila. Sunod, galing kay Sute. PLDT, sana okay ka lang. Naalala ko na naman yung galit ko. Lakas magsalita bills sa free data. Oh! Naalala ko yun ng trash talkan din ng mga restaurants. Ngayon naman, nabuhay na naman yung mga pages na to na mag-shit posting sa isa't isa. Di naman na to bago. Pero, di na ako nagulat. Irita din ako nun. Nationwide, bumagsak ang data center daw ng Converge nun. Di ako makapag-upload. Nakatitig ako sa kawalan. Kakamatang bayag. Ginaamoy. Haha. Sunod, galing kay Tony Rebater. Anong ka-rhyme na academic freeze? Eddie Ham and cheese, ham and cheese. Ka-rhyme ng please ay ham and cheese. Kailangan namin ay academic freeze. Pero ba't binigyan ng ham and cheese? Ano ba naman yan? Puro kalokohan. Bakit ba kami pinapahihirapan sa liling? Ayusin mo naman. Huwag puro kalokohan. Featuring ako namin ay Converge, PLDT, Globe, lahat binigay ay ham and internet cheese. provider sa Pilipinas. Ham and cheese, ham and cheese. We need acad instead of ham and cheese. Hindi ko alam yung teknolohiya na kailangan. Baka mayroong kakaiba sa terrain natin. Baka kupala yung mga tao dito. Baka kupala yung mga kumpanya. Kung may mga engineer dyan o may mga alam sa ganyan, paki-comment nga kung bakit hindi natin mapabilis o mapamura ang ating internet dito sa Pilipinas. Anong tumitigil sa atin? Sunod! Sana mapanood nyo to bago mag-lag ang lahat. Sunod! Galing dyan. Ayaw mag-academic break ng school ka. Hindi ko naman to ma-appreciate na tapos na ako mag-aral. Pero yun nga, maraming issue tuloy itong online class na to dahil nga sa mga ganyan, hindi siya reliable sa lahat. At sana mabigyan ng tamang para excuse ang mga batang matatamaan yan. Kaso yun nga lang, sa dulo nga naman ng araw, ang mahuhuli ay yung bata. Sabihin na natin mabigyan siya ng excuse. Hindi naman excuse ang hindi ka matuto sa araw na yun. So paano yun? Hindi dapat yan ang iniisip natin. Yan dapat ang iniisip ng ating mga kaukulang organisasyon. At nag-i-interconnect nga naman sa internet sa Pilipinas. Galing kay Niel, yung gusto mo mag-chill pero YouTube gamit. Outside the rain begins. Oh! Chill! Lago tayo, sumakit ang ulo ko. Sari doon, sari doon. Bumaho bigla. Gusto ko nga mag-chill eh. Pinapahype mo ako ate-ati tabay. Sunod. Galing kay Jessie. Puro kayo reklamo sa Converge. Wala namang magagawa reklamo nyo. Ba't di na lang kayo tumulong maayos ulit ang connection? Nagbabayad ako ng tama.
Ano ba? Ano ba ang bag nyo para bumili sa internet ha? Ba't hindi na lang kasi kayo mag-internet? Ang hirap-hirap eh. Sunod, hindi ako IT o engineer kung ano ba dapat course ang kailangan mo para... Pero hindi tama to ha. Sunod, galit nyo ako. Galing kay Lad. Shot Buti ko pa muna, si Kuya shot. hindi galit, di ba? Yan, para matanggal ang galit nyo. Shot ko muna. Diba ako nag-aral ka sa bago mag-academic freeze? Alam mo that the wood is buoyant. The buoy, hindi siya mas dense sa tubig. So lulutang siya. Yung molecules niya mas kalat. Tutulak siya pataas yung tubig. Ito na E equals mc squared 9.8 meters per second gravity. Maraming salamat. Isama nyo dyan yung kaninang mataba po. Siya ang titira ng pulutan nyo. Sunod. Outside the rain begins. Let this... Leche, yogurt, ano ba? Okay naman, ako lang yung galit, wag lang yung edit. Siguro. Maraming salamat. Iligtas mo ako sa tukso ngayong mga inuman. Sunod. Yan dapat yung itabi mo doon sa mga nagiinuman kanina. Iba ang lulutang sa tubig na yon. Sunod. Galing kay Sydney. Bakit lagi kami nag-a-adjust? Merong Aban Telecom? Wala naman, di ba? Hindi na namin kasalanan yan. Sunod. Galing kay Adrian. NCRPO Cherry. Seryoso ba to? Pati Voltes 5 na music na makaka-copyright tayo. March in place. Bakit kailangan nakaupo? Ba't di sila nakatayo? March nga eh. For the age at siksik nutrients at huwag kalimutan Hey! dapat meron CDN. Seryoso ba to? Dali, hanapin ko lang ha. PNP exercise. Oh, meron nga! Oh! Bakit Voltes 5? Nako, iba konnichiwa gusto nilang salingin. Huwag niyo pakinggan, mga konnichiwa. Ba't hindi nakatingin si Kuya sa gilid ha? Ba't di ka nakatingin? Ano ba? Paano tayo magbo-Voltes 5 niyan? Paano tayo magsasama-sama? Magagalit. Si Daimos niyan. Wala yung kanang kamay. Hindi yan tatayo. Okay lang, sige, pagbigyan na natin, may asa naman. Okay, takpa mo pa dahil gusto kong kumita. Kaka-donate lang natin. Disclaimer pa, hindi ko na ipakita ko na ng resibo ng pag-donate, di ba? Medyo sinisira mo lang yung mahika ng pagbibigay ng kabaitan sa iba. Wala lang, so lang yung padaan. Nakatataka kayo, ba't hindi nyo nag-post si Pao? Ito dali, hindi ba sa pangmatanda to? Di ba pang-geriatric to? Baka yung mga PT dyan, hindi ba ito yung mga exercise sa kanila? Baka pumutok yung mga tiyan nila. Hey! Pinagpapawisan na ako! Pwede lang ako manghabol ng mga magnanakaw. Kaya ko nahabol ng PhilHealth. Nejiro! Iwakewa! Wala pa natin yung mag-anime na video ulit. Nabimiss ko na tuloy. Ano to? Yan, ito yung mga nagbubuka sa See You Again. Ayan. Lagyan mo music pa, oh. See You Again. Alam mo, cameraman, idol lang ito. Maganda tong angle na to kasi nakikita ko yung background nung sa likod, foreground si ate, di ba? Pinapakita mo yung feminism interconnects into the 2020 zone. Hoy, sumayaw ka naman, kuya. Kanina. Hindi siya nag-exercise. Kailangan exercise kayo kasama ng aso para cute. Okay, ayun na. Nahawa tuloy sa isa na kung bawas points kayo sa ating project. Lagot ka. Ayoko na, sunod na. Natatanggal na yung galit ko pero nagkakaroon ng bagong galit sa ibaba. Galing kay JNC, don't. Edi wag ka tumulo sa Pilipinas. Basta wag. Ano ba kaya? Sino ba magpapawi na aking galit? Sunod, galing kay Allen. It's me, Mario! Gen Z. Thank you so much for playing my game. Kailangan ko i-post sa tamang oras. Here we go! Mamma mia! So, ano naman iba ng dimension?
Saan dimensyon ba ito sa Pilipinas? Galing kay Jeremy. Yung hindi siya naniniwala na malaki kaya nag-send ka. Ririnig niyo. Tapos ganyan na siya. Wow! Ang laki! Ay! May kinabahan ako! Oh my God! Oh, sus Maria Josep! Natakot ako! Yung ito yung sinabi yung palabas na tapos hindi siya handa. Hindi siya handang mag-ambag sa Pilipinas. Ano ba mga isip nyo? Dami yung oras. Sunod, galing kay Fernan. Galit ka pag wala internet, nagbabayad ka naman ang tama. Tubig, galit na galit. Gusto manakit pag walang tubig, nagbabayad ka naman ang tama. Mapasan kayo. Galit pag walang kuryente, nagbabayad ka naman ang tama. Buti tama yung nangat-nang mo. Kundi magagalit din ako. Galit ka pag mali yung dumating sa kote mo. Scam girl, 11-11. Nagbabayad ka naman ng tama. Limino ng kahirapan na nagsabi. Pag serbisyo publiko ang hindi maibigay ng tama, magagalit ka ba? Siyempre kasi nagbabayad tayo ng tama. Pucha, sakto ang lahat. Pero kung palamunin ka sa bahay, wala ka naman tax, so wala ka naman talagang binabayaran sa bansa. Yung mga lagi na sa internet nag-aantay na makakaaway. Sino ba pwede kong makaaway sa kabilang partido? Kung ano man partido mo, DDS o Delawan ka, sino ba pwede kong awayin sa internet? Baka maiba ko yung isip niya eh. Yung sa'yo mga galit sa internet eh. Dami nilang oras magalit. Para namang may pakialam sa'yo yung kaaway mo. Matsunod, galit kay Fernando. Hey! Ay, napapasayaw wala naman sa akin galit sa Pilipinas. Pero mas galit ako sa sarili ko. Ba't ako kami ganito? Ayoko lang! Galing kay Outside the rain Di lang! Ibang kagubatan yung nara ko. Lumalaki na naman. Ano ba ang bag mo para lumaki ang nara ko? Kung TikTok yan, marami ka na naambag sa pagpapalaki ng nara ko. Maraming salamat, sunod. Kaya nila sinuot yan. Para onti lang yung gagamitin nilang fabric na galing sa kalikasan. Hindi nyo kasi naiintindihan. Mga tanga, ano ba ang bag mo sa sayaw nila? See you again. Maraming salamat, sunod. Ayun na. Galing kay Jesus Carlos. POV, iniyon ka ng mama mo sa pilahan ng cashier kasi may nakalimutan siyang kuhain. Hey! Levan Paul ka to, di ba? Na cat name. Abang lang tayo kay Anay. Maraming salamat. Ito na narating ng ating komedya. Nang walang mga laugh track. Galing kay Mark, sinubukan, tinry. Ginagalit mo aking puso na Pilipino. Yan, paghalu-haluin nyo na lahat. Hindi ko na alam sa papunta to. Maraming salamat. Sunod. Galing kay Shunra, ito na naman. Akin ka na lang, kaya puro kayo baby tayo, mag-aral kayo. Kahit may academic freeze man o wala, mag-aral kayo sa sarili nyo, magbasa kayo ng sarili nyo, gustuhin nyo matuto. Hindi naman porket nag-aral ka, tatalino ka eh, diba? Iba naman ang mga terminolohiya, iba naman ang conceptual theory, iba naman ang talagang paano mo gagamitin ang talino mo, diba? Ang iyong mga alam, ibang magkaiba yun. Hindi mo matututunan nyo, may academic freeze man o wala. Maraming salamat. At panghuli, galing kay Ren Juan. Nag-painkiller ka na ba? Uminom na ako eh. Ano ko tatanggalin ng sakit? Painkiller Galit will help. ko, Ren Juan. Tulad ni Papa P, Papa Paulul. The best thing for you is garlic. Tama eh! Kumain ka ng garlic. Maraming salamat doon. Nagalit ka ba? Diba lahat nag-i-internet, galit at garlic. Naiintindihan ko ng lahat. So ayun, ate mga miss, ngayon nagalit ka ba? Nagalit ka ba sa sarili mo? Galit ka ba sa gobyerno? Galit ka ba sa Pilipinas? O galit ka lang sa sarili mo? Marami tayong galit sa katawan. Ngayon sana na ilabas nyo sa galit ng video na ito. Ibuhos mo yung galit mo sa ating like button para alam ko kung gusto nyo mga ganito. Kung nyo like, i-share sa mga nanggagalaitin yung friends. Bago sila mawala na internet, huwag nyo ata mag-subscribe pa.